Ayon kay Samahang Basketball ng Pilipinas, Bicol Regional Director Engineer Solomon Ngo, player at coach na may record na ng pagiging mainitin ang ulo sa court at nakisawsaw na manunood ang makakasuhan dahil sa pananapak ng referee ng basketball tournament sa bayan ng Nabwa. Humingi na anya ng paumanhin ng player sa natromang referee pero ayaw magpareglo. Git ng SBP Bicol, walang maling desisyong itinawag sa laro ang referee para kuyugin ito. 70% anya ng SBP accredited referee sa Bicol ay umaasa lang sa mga paliga para kumita, kaya desidido silang iban sa mga larong pinangangasiwaan ang nang bully na player at coach. Samantala, nilinaw ng pamunuan ng Nabwa National High School na walang kaugnayan sa kanila ang paliga na inorganisa ng mga dating estudyante ng NNHS. Hindi umano nito kinukonsente ang inasal ng dating estudyante at itinataguyod ng paaralan ng halaga ng sportsmanship at respeto sa kanilang komunidad.